parang nafe-feel ko ng ngiting tagumpay. Char. So, hi guys! Welcome back to my channel. In this video guys, ay mag-unbox tayo ng ring light na nabili ko sa Facebook. And if you want to know more about this video, just keep on watching. So finally guys, nakabili na ako ng ring light. Na-order ko tong ring light na to sa isang friend ng friend ko sa Facebook. So, na-place ko yung order sa kanya guys last June 14. And, heto na yung items. Dumating ito last June 23. Parang ano lang, parang 1 week of transaction lang. Andito na agad yung item sa aking kamay. Dali lang natin itong gunting. And, we're going to have our unboxing. So, para siyang gitara. So, dalawa yung box niya, guys. I think ito yung ring light and then ito yung kanyang stand. So, unahin natin yung stand. Finally, guys, nabuksan ko na and ito na siya. So, ito yung tripod na lalagyan ng ating ring light. So, malaki siya guys. So, parang nafe-feel ko ng ngiting tagumpay. Char. So, bubuksan ko lang to guys. Babalikan ko lang kayo kasi para hindi humaba yung video natin. Parang mapapalaban talaga ako nito sa pag-open ng ating ring light. Grabe, makapackage yung J&T Express. Ang daming scotch tape. So, see you in a bit! Hi guys! So, finally, I'm done. So, walang ibang nakalagay. And, hindi nakalagay yung sukat ng ating ring light sa labas ng kanyang box. So, eto siya guys. Wow! So, eto siya, guys. So, meron siyang phone holder, guys. And, adjustable. Yan, adjustable. So, eto naman, flexible siya. Yan. Maiikot-ikot mo din yung phone. And, ito na ang ating ring light. So, ito yung kanya. So, ayan guys. So, i-assemble ko lang saglit itong aking ring light guys. So, see you in a bit. Wow! So, ito yung stand niya guys. Malaki siya. Yung phone holder niya, hindi ko alam kung paano to ilalagay. Or see, dito siya ilalagay. So, ayan. Ito yung phone holder niya. Guys, na-set up ko na ang aking ring light and with the phone holder. Ito yung phone. So, ayan. Ang laki niya. In fairness, hindi naman ako nagti-TikTok. So, hi guys! Masamang balita. So, ito po yung ating ito po yung function ng ating ring light. So, naka-on na siya. Naka-chak-chak na siya sa plangka. So, ito guys, naka-on. So, ito guys, naka-on na siya. Pero, yung ring light, tanan, lahat, pindutin. Wala. Lahat na pinindot.
So, andyan lang siya. Andyan lang yung ring light natin. Yan. Ang laki. And, andyan lang siya, nakatayo. And, ito yung kanyang, sira. Sira talaga. Sira siya. Hindi siya nagtuturn on. Ayaw niyang gumising. Ang mahal-mahal mo pa naman. Visit ka. Parang nafe-feel ko ng ngiting tagumpay. Ngiting tagumpay. So, nakita niyo naman kanina, guys, na hindi gumagana yung ating item. Yung ating ring light. So, yung mukha ko ngayon, halatang halata yung pagkaiba kanina. Yung kanina, ang saya-saya ko. Excited na excited ako makita ang aking ring light. And, yung mga nakita ko na siya, nung pinandar ko siya, hindi siya maandar. And, nakakawala ng gana, guys. Pinaghirapan ko yung pera na binili ko ng gusto ko. Tapos nag-chat na ako sa, guys, sa reseller. And, hindi ko nagustuhan yung reply niya. So, ayoko nang mag-reply sa kanya. And, baka makapagsalita pa ako ng hindi maganda. And sabi niya, kakausapin daw niya yung supplier niya. So, yun lang yung gusto kong marinig from her supplier. Ayoko nang marinig galing sa reseller na mga salita kasi yun nga, wala talaga siyang magagawa. So, hihintayin ko yung reply ng supplier niya kung anong masasabi niya sa item niya na nandito sa akin na hindi talaga siya gumagana. So, anyway guys, yung ring light na to is 1,500 na may shipping fee na 650. And so ang nabayaran ko lahat is 2001, something like that. So shout out nga pala sa J&T Express. Anong masasabi nyo? Masaya ba kayo sa mga pinagagawa ninyo? So, tatawagan ko talaga itong J&T Express bukas. So, that's all for our video for today, guys. And, so, update ko kayo, guys, kung ano ang part 2 ng video ito. Kasi para may part 2 to. Idodokyo ko to, guys. So, see you, guys. Tatawa ako sa J&T Express bukas. See you. Bye! Thank you so much for watching.